Tuwang-tuwa ako. Ayan na siya. Hi mga kalakwatsa! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Kazi. And for this vlog, medyo iba po ang ating content for today. Hindi ko talaga ito usually na ginagawa. Meron pa rin naman akong random vlog from time to time bilang icebreaker sa ating mga travel vlogs kasi syempre baka maumay naman kayo kapag tuloy-tuloy yung uploads. Minsan kasi G ako, so medyo sunod-sunod siya. Ayun. Welcome back po sa mga old subscribers ko and sa mga bago po sa channel ko, mag-subscribe na po kayo. But, yun nga, hindi talaga ito yung content ko kasi for this vlog, tayo po ay mag-unbox ng item from Lazada. And, ang i-unbox po natin ay ang BlackPink Lightstick. Ayan. Dito niya siya. Binuksan ko na eh. Para... Ayan siya. Nakita niyo siya ang BlackPink Official Lightstick. Dahil sa mga hindi po nakakaalam, ako po ay fan ng K-pop group na BlackPink. So, I'm gonna watch their concert on February dito sa Manila. Kaya ayan, sobrang excited ako na makita to today. Well, actually, hindi ko talaga alam kung paano ko gagawin tong unboxing kasi hindi ko naman forte to. Ngayon ko lang to gagawin sa aking channel. Hindi ako magaling sa unboxing. Ang magaling dito yung bebe ko eh. Kaso lang. Hindi niya ata alam na bebe ko siya. Pero yun, siya yung magaling sa unboxing. Alam mo na kung sino ka. Char. Ayan, ito merong pa ganyan yung Lazada. Ek. Tapos ayan na siya, yung nasa loob. Tada! Ano na natin yan. So, ganyan siya. Ito yung nasa front. Kung mapapansin nyo talagang hindi ko siya binuksan. Kanina ko pa siya na-receive mga tanghali dun sa office kasi yung delivery address ko. Tapos talagang tiniis ko siya. Ayan na, nakasealed pa siya. Ayan, kita ba? Ayan, nakafocus siya. Ayan. Ayan side. Ito yung back. Ayan. Siya may kuri-kurian pang something dun na hindi ko mabasa kung ano mo yan. Ayan side. And, so, eto na. Buksan na natin. Wala akong gunting. So, bahala na. Pwede naman ata itong ganito lang. Ang hira. Pupuhin na natin. Masira. Ayoko masira yung box kasi iti-treasure ko pa siya for like, you know, first ano ko kasi doon. Ngayon lang kasi ako naging fan talaga ng ano, avid fan ng isang girl group. No? At yun nga ay BlackPink. Ang bias ko ay si Lisa. Kaya kaway-kaway sa mga blink dyan. Ayan. Tatanggal na siya. Tanggalin natin lahat. Diba? Hindi ako marunong mag-unbox. Talatang hindi ako bumibili masyado ng mga ganitong kemik. Ayan. Ingat na ingat po tayo. So, ayan siya. Ito, tanggalin na natin yung tape. Ayan na siya. Grabe. Excited. Dahan-dahan lang. Ito na siya. Ayan, naka-plastic pa siya. Tanggalin natin yung top. Wala siyang ano, kasamang postcard. But it's fine. Ito na ang ating official lightstick. Hindi ko alam kung wala na siyang ibang kasama. Ito lang. Ito yung lightstick. Tapos, meron siyang ano ba to? Yung parang para sa wrist na ganyan. Para hindi mahulog. Pero syempre lalagyan ko pa to ng name tag kasi mahirap na maraming kaparehas. So, anong battery nito? Wala man lang manual. Paano siya gamit? Okay, so I assume AAA yung kanyang battery. Ilan kaya ito? Wait lang, kuha muna ako ng battery. So, ayan, magnakaw muna tayo ng battery sa remote namin. Dahil
Hindi ako prepared, hindi ako nakabili ng battery. Sobrang excitement. Ayan. Pasensya na, pero kailangan kong gawin to. Ano ba to? Yeah, ito. 1 and 1 and 2. I think that's enough. Close na natin siya. Ayan na siya! Ilaw na! Natuwa ako. Ayan na siya. Ito yung ginagamit din sa mga concerts. Official blink na ako kasi meron akong ganito. Charot. So, ayan siya. Makita nyo yan. Yan, may Blackpink na nakalagay. Pati dun sa kabila, meron din siya. And then, dito rin, meron din siyang nakalagay na Blackpink. Yan. And then, ito yung ano niya, switch niya to on and off the light. Ay, yung pa nagbiblink pala siyang ganon. Kinain ako ah. Ay, nagbiblink pala siya ng kusa. Ay, patayin ko yung ano ko, light ko. Ayan, ganyan pala yung eksena. Blink, blink, blink. Tapos, pagka first pindot, naka-ano lang siya, naka-steady lang yung light. Pagka yung second na pindot mo, mag-blink na siya. BlackPink! Tapos pangatlo is, ano na, naka-off na. Pero paano kaya, hindi ko mag-gets yung sound kung paano to. Mga ka-blink, paano ba to? Paano siya tumutuloy? So, ayun na nga, kakalakwatsa. No? Nag-gets ko na yung sound niya kasi uso pala magbasa ng instructions. Meron pala siyang English version doon. Kasi yung pala yung sound doon, yan. Dapat daw, naka-ano siya. Dapat ito, ayan, is on vertical. So, patayo siya. Pagka nakaganito siya, hindi mo maririnig yung squeaky sounds. So, dapat naka-ano siya, vertical, yan, patayo, yan, ganon. So, yan, mag-start na siya mag-squeak, pwede mo na siyang ihampas anywhere. So, very fluffy siya, saka, feeling ko matibay naman siya. Blackpink in your area. Para kang bata, no? Pero tuntua talaga ako, kasi I'm really a fan, so, ito kinabit ko na siya dito sa dulo. Yung sa lalagyanan ng battery kanina yung pinakita ko. Yun dun sa ilalim yan. Pwede mo siyang ilagay dun. Meron siyang sukbitan. So, you can just replace it kung ano man yung pwede nyong, kung ano man mas gusto nyong ilagay. Pero ako, okay na ako dito because it's Blackpink. Ready na tayo for the February concert. Oh my God. Hit you with the toot. Ay, yeah. Parang baliw dito. So, I just got my very first light stick, BlackPink official light stick. Yung pinagbilan ko nito is BlackPinkShopPH. Yun yung pangalan ng store. They are selling on LAZADA also. So you can grab yours. Ang bili ko dito is 1,950 plus 50 pesos shipping fee. So inabot din siya ng 2,000. May nakita kasi ako doon na na nasa 1,300 lang siya. Kaso kasi wala siyang ratings, wala siyang reviews, kaya medyo nakakatakot. Yun kasi yung disadvantage ng online shopping. Dapat ma-sure nyo na legit yung product. Ito, feeling ko naman legit siya. Ayan, kasi meron siya ayan, meron siyang barcode and yung sticker ng Blackpink. So it's a good deal. Yeah, everything is pink, even inside the box. Yeah, and I'm really happy to get this one. Nakakatawa. Ayun. Hindi ako maka-move on. So, excited akong gamitin siya sa concert. Sana hindi ako maubusan ng tickets. Hopefully. Yan. Pero marami naman tayong friends dyan. Alam ko na hindi tayo mauubusan. Let's go, mga kalakwatsa na mga blinks. Ilalagay ko yung link doon sa description dyan sa baba kung saan ko siya direct na nabili para makabili rin kayo. Kasi alam ko, ano lang to, konti lang yung stocks. Swerte lang ko kasi nung nakita ko yung post, merong nag-comment dun yung seller. Sabi niya, December 1 daw mag-release until stocks are available. Yun. So, swerte ako kasi isa ako sa mga mapalad na nakakuha ng stocks. Yay! I so love it.
착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 간녀린 몸에 쓱 가려진 볼륨은 두 배로 거침없이 찍힌 굳이 보진 않지 넌지 black하면 pink 우린 예쁘지. So, that's it for our unboxing video. I hope nag-enjoy kayo. Kasi ako sobrang enjoy ako. Ayan. Sa mga Blackpink din dyan. Shoutout nga rin po pala to Ate Jaja Villanueva. Salamat sa palaging panonood kahit na kumakain ng malaking data kasi YouTube. So, na-appreciate ko sobra na nanonood kayo ng mga vlogs ko and inaabangan nyo yung mga next trips natin. Continue nyo lang po yung panonood and marami pa po tayong pupuntahan next year by 2019. So, yan. And shout out also to Charmaine Casimiro. Nag-share pa to ng mga vlog ko. So, thank you din sa pagsuporta. RJ Trinidad, shout out din sa'yo dahil gusto mong sumama sa vlog ko. Ayan, matutuloy din yan siguro food vlog by next year na rin kasi busy na tayo ng December. Good luck sa board exam. Sana makapasa ka. And alam ko kaya mo yan. And shout out to Glenn Tayag na gusto rin sumama sa vlogs ko. Dahil baka daw kailangan ko ng photographer. Ayun, salamat din sa panonood. And to everyone po sa lahat ng kalakwatsa out there na patuloy na sumusuporta sa ating mga vlogs. Road to 300 subscribers na po tayo and sana next year, early next year, ma-achieve na natin yung road to 1,000. So, let's go! Tuloy-tuloy lang tayo sa paglalakwatsa. Thanks for watching! I-ring nyo na rin yung bell for notifications kapag nag-upload ako ng next video. So, yun. See you sa mga next nating na mga trip at abangan nyo kung sino yung mga susunod nating magiging mga kalakwatsa. And yun lang, don't forget to like, comment, and subscribe, and support Filipino vloggers. Thanks for watching. Bye-bye!